naman. Ayan na oh, kitang-kita na yung beach. Tapos doon pala, yung nilikuan ng upan. Malapit na, 1 point. Ayun oh, kita na sa Malay. Oh, mayroon silang ano. Ito yung kabila ng ano ng Goodrich. Oo, ante, kadugtong. Kadugtong din. Oh, Lake Huron din to. Maganda pala rito, Dok eh. No? Kaysa doon sa Grand Bend. Oo. Malayo din yung Grand Bend, ah. Malayo. Diba? Mas maganda dito. Tapos ang pangit pa ng daan. Yun nga eh. Bakit daan? Dito, kanila. Oo nga eh. O yan o, kitang-kita. Yan yung ano sinasabi nilang Jamaica. Caribbean of the North. Yan na. Nandito na tayo. Andito na sila. Malayo pa kayo eh. Doon sa Kwan eh. Mataas na yun. Ano natin sa leksyon. Sa right side. Sabi nung nandito na sila. So sabi nung beach din, nandito na ang mga Junggays. Ayan, may upuan. O yan, saan tayo magpa-park? Ayan na, Gobbles Grove palang pangalan niya din. Gobbles Grove. Oh wow. Oh wow, mga Junggay. Oh, ang ganda. Oh, pwede ka magtampisaw dyan. Yun nga eh. Para talagang dagat, no? Oh, bababa tayo. Bababa ka na doon. Bababa na tayo. Ate, bababa. Baka kasi mabasa ang sapatos. Baka mabasa ang sapatos ko, gano'n. Ganda pakinggan yung yung ano niya, yung waves, no? Parang dagat siya talaga. Oh. Oo. Maganda pala yung ano. Alam na natin kung saan tayo maliligo. Next time. Sa December. Sa winter, no? Oh, ayan na. Dito lang. Thank you to all of you guys. I hope you stay safe and God bless.